pang World War II battleship ang ating inexplore at nalaman ang magkasaysayang kwento sa likod ng bawat shipwreck na ito. Ngayon, isa pang World War II battleship wreck ang muli nating bibisitahin. Take a plunge with your dive guide! Hard lockdown ngayon sa Palawan. Pansamantalang walang pinapayagan na inbound travels, maging mga domestic travels ay ipinagbabawal din dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Kaya, virtual adventure muna tayo ngayong araw. Labing-dalawang World War II Japanese shipwrecks ang matatagpuan sa Coron, Palawan. At ang sisisirin natin ngayon ay ang Kogyo Maru wreck. Ang Kogyo Maru o Ikay Maru wreck ay isang Japanese Navy Auxiliary Army cargo ship. Gaya sa Okinawa Maru, kabilang ang Kogyo Maru sa mga barkong pangdigma na pinasabog ng US Navy dito sa Coron noong September 24, 1944. Upon entry, mapapansin na may tali tayong makikita mula sa ilalim. Ito ang nagsisilbing guide ng mga divers papunta sa wreck. Makikita na sa tali pa lang ay marami ng maliliit na isda ang paikot-ikot. Maaaring tinubuan na ng mga algae ang tali na siya namang kinakain nila. Maya-maya pa ay narating na ng tech divers ang labas ng wreck sa lalim na 28 meters. Makikitang nakatagilid ang pwesto ng Kogyo Maru. Binalot na ng hard and soft corals ang shipwreck. Isa-isa nang pumasok ang mga tech divers para i-explore ang loob ng Kogyo. Di tulad sa Okinawa Maru wreck, limitado ang liwanag na nakakapasok sa wreck na ito. Sa kabila ng dilim, makikita na napakaraming grupo ng maliliit na isda ang naninirahan sa loob. Meron ding nakitang mga giant clam na isa-isang tumitiklop kapag natatamaan ng ilaw. May mga nakita pang construction supply tulad nitong mga building blocks. Kasama rin sa lumubog ay ang bulldozer na ito.
Alam niyo ba mga kasambahay, lula ng Kogyo Maru ang mga construction supplies ng mga Hapones noon? Para kasi ito sa itinatayo nilang runway as part of their war effort during World War II. Bukod sa heritage value ng shipwreck, mahalaga ring mapreserba ang mga ito. Ito ay dahil naging mahalagang parte na rin ito ng ating marine environment bilang tirahan ng mga buhay sa ilalim ng dagat, tulad na lamang ng mga nakita ng ating mga tech divers sa Kogyo Maru wreck. Pagkatapos sa explore ng aming tech divers ang loob ng wreck, nilibot naman nila ang labas nito. Maraming juvenile marine creatures ang ating makikita. Ibig sabihin ay naging lugar na rin ito ng mga marine creatures upang magparami. Ang dating pansabak sa giyera, naging kanlungan na ng iba't ibang buhay sa ilalim ng karagatan.